afternoon Philippines, good afternoon world! Well, today nandito po tayo sa Pokfulam Reservoir Hiking Trail kasi parang masarap maglakad-lakad today. Yun ay video na ito, isasama ko yung mag-walking tayo sa hiking trail dito sa Pokfulam Reservoir. Masarap mag-walking ngayon, lalong-lalo na medyo bumaba na yung init, wala masyadong init, and it's actually around 5 o'clock. At napakagandang time yun para maglakad-lakad tayo. Para maiba naman yung ambience natin. Yun ay a week from work, pagod tayo sa trabaho, ang dami-dami natin iniisip, nakaka-alarma pa yung mga nangyayaring COVID arising, whatever issue na nangyayari sa Hong Kong. I know, this is one way to actually help us para at least maano naman yung ma-uplift naman yung spirit natin na minsan nakaka-depress kasi yung mga balita. So we need to be physically healthy at syempre maghahanap tayo ng lugar kung saan pwede tayong lumanghap ng sariwang hangin gaya dito, di ba? Marami nagpupunta dito but since we are in the hype of pandemic right now, medyo kukunti lang yung nag-ano dito. So it's ideal to walk around at kasama ko kayo syempre. Natin ang hiking natin. Let's go! A few moments later. Okay guys, so from the main entrance up to here, it's like around 10 minutes. As expected, pagod na ako as in. The good thing about this hiking trail is that meron silang resting area. So, siguro na-calculate na nila kung hanggang kailan ko mapapagod talaga. So, like me, I'm not a pro hiker, but at least, diba, I'm enjoying hiking. And there's a place like this where you can just sit and take a rest for a while at ma-refresh na yung energy mo, pwede ka na namang mag-start. So, upo-upo muna tayo. Masarap kayo umupo, di ba? And then after a while, diretso na tayo. Hindi pa ako kayo nakasubscribe sa channel ko. Please do subscribe, of course. Like this video. Share na rin po. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga post ko pa in the future. At syempre, dahil medyo naka-recharge na tayo, diretso na tayo. Let's go!
na huwag kayong magdala ng mabibigat na bag. Mabibigat na bagay. No, don't ever do that. Travel as light weight as you can. And we're really comfortable. So guys, after 10 minutes of walking, narating na rin natin ang picnic site. Alam mo, ideal dito sa mga gustong mag-picnic. Be it like buong pamilya, mag-jowa, o kaya mag-friends, mag-barkada, gusto nyo mag-banding. Ang ganda dito kasi imagine mo mag-picnic kayo, napapaligiran kayo ng napakaraming puno. Ang sarap-sarap ng hangin. Di ba nakita nyo naman, nagulo ang buong. Ganda-ganda ng setup pag dito kayo mag-picnic kasi maganda ang paligid, presko, malinis. Wala ka talagang, alam mo, get away from the noise of city for a while. Napaka-ideal. Kaso nga bawal pa mag-gathering ngayon, di ba? So, after siguro na ma-okay na yung COVID situation ng Hong Kong, I'm gonna ask my friends to come here. Dito kami mag-picnic, di ba? Ang ganda dito. O, tingnan nyo naman. Rest for a while and then diretso na po tayo. Malapit na tayo sa the peak. Actually, ano na lang, few minutes walk na lang. Para A few moments later. hello everyone! Welcome to Country Park! We were walking like 1 hour at hanggang sa marating namin dito. O diba? Lakas-lakas ng hangin. Ang lamig-lamig po dito ngayon. We are not actually expecting na ganito pa rin siya kalamig kasi 23 degree na yata yung weather kanina. Kaya so we say it's like siguro hindi na ganun kalamig. Kaya ganito na yung suot namin and it was so cold. So at least narating namin ng safe. Medyo may kalayuan po yung hiking trail na ito, but we were able to get here safe and I-enjoy namin lahat talaga ng nadaanan namin ng napakagandang views. So this time, ikutin naman natin yung galleria at saka yung country park na mismo, yung Pokwalam Country Park because I actually featured the hiking trail sa previous videos ko and this time, dito na tayo sa park. So let's go guys! Explore na natin yung country park ng Pokwalam!